Yun. Okay mga kabro, ang history po ng motor ni Boss from Alaminos mga kabro, Pangasinan. Yan. So ito pong motor niya dati pinapalitan po niya ng magneto oil seal dito. Tapos nung pagkapaandar nagkaroon ng halinghing pag naka-neutral, pag nire-revolusyonan. Tapos sabi po ng gumawa, timing gear na boss, timing gear. Tapos nung nagpalit naman ng timing gear, so napalitan na ng timing gear. At hindi ko nasasabihin yung brand kung anong ipinalit. So mas lalong umingay mga kabro yung motor ni boss, kagaya nito ngayon. Tapos bumalik na naman. Ilang beses ka pabalik-balik sa boss, sa shop? 3 beses kang pabalik-balik sa pinagpagawan mo. At ang sabi niya, tune up lang daw, maglalapat pa daw. Tapos nung bumili na naman ng rocker arm. Napalitan na naman ng rocker arm. Tapos ganun pa rin kaingay mga kabro tong motor ni boss. Yan. So siguro nagsawa na rin si boss, kababalik doon sa gumagawa, kaya ngayon dinala niya dito. Susubukan naman nating baklasin tong makina niya. Yan. TMX 155 mga kabro. Ito yung sinasabi nila na ano? Palit mekaniko. Hindi na palit pyesa. Hindi, magpapalit pa rin tayo ng pyesa ngayon dito. Dagdag lang yung palit mekaniko. Oo. So, papalitan natin mga bro. Kasi yung nakita kong ipinalit sa niya dito, yung timing gear. Yan. Yun yung umiingay dito. Yung timing gear niya na inilagay. Kaya ngayon mamaya bibili tayo ng pag na timing gear. Yung smooth. At murang pyesa, pero maganda. Ganon yung gamit ko sa TMX 155 ko mga bro. 2 years ko na ang gamit. Okay pa naman. Oh my God! Wow! Tapos check na rin natin yung sigunyal kung okay naman yung align. Yan, babaklasin natin to. Kadarating lang ni boss. Shoutout kay boss. Ano pangalan mo boss? Carlo po. Carlo from Alaminos, Pangasinan. Shoutout po kay misis niya. Naghahanap sa kanya kanina. Ayaw mag-focus Ayan, hinahanap siya ni misis niya kanina. Paggising niya, wala na sila kay niya. Ayan, mapapanood niya to kapag na-upload natin. Ayan, palamigin lang po natin, tapos babaklasin natin yan. A few moments later. Okay, so nabaklas na po mga kabro. Ayan, so ito na rin po yung dating nakakabit na timing gear. Yan, ito po yung papalitan natin mga kabro. Makikita nyo may gas-gas na kaagad sa ibabaw ng cam lobe. Yan. Okay. So ang dahilan nito kung bakit nagasgas kaagad, ang gumagasgas dyan, syempre yung rocker arm. So bakit nagagasgas yan? Okay. Bakit nagagasgas yan? Pati yung cam lobe. Ang dahilan yan, masyadong tukod yung pagkaka-tune up sa kanyang valve clearance, masyadong nakadiin. Kaya ito nakadiin din sa cam lobe. Dito, habang umaandar, umiikot, naggagasgasan na yan. Kaya ganyan ang nangyayari. Kaya dapat wag nyong i-tune up ng napakahigpit. Dapat may clearance yan. Okay, so ngayon nakabili na tayo ng timing gear. Yan. The most trusted brand today and tomorrow and forever. Ipagpag mo. Pag parts and parts upgrade. Sabi naman niya, kabro. O Taiwan Motoquip International. Baka naman Taiwan. Yan. Pag brand, the most trusted brand. Okay? So ngayon, pakinggan muna natin yung talumpati ni kabro. Kung talumpati. Ang talumpati, yung nakaraan dun sa motor niya, yung nakaraan nung pinagawa niya. Okay, so ito si kabro. Ayan na si kabro. Oh. Ano kasi, hindi ako sanay dun sa may lagitik. Tahimik naman siya. Ano,
sa Malisin magneto. lang yung mga papalitan sana, napalitan naman. Pero alam na. Pagkatapos mga palitan, may halingking na. Pagbalik ko naman sa mekaniko, kinabukasan, sabi niya timing gear. Nung napalitan na ng timing gear, nagiting naman ang pumalit. Ngayon, sabi nila, tune-up lang. Balik ko daw after 7 days para maglapat yung mga pinalitan. Pero pagbalik ko, rocker arm naman yung pinapalitan kasi ganun pa rin kahit i-tune up. Tapos, 10 days na naman na pinagamit sa akin. Nagpunta pa ako ng Dagupan, baka sakaling pag ginamit ko, maglapat talaga. Pag nagpa-tune up ako, okay na. Pero ganun pa rin. Kahit nagpa-tune up ako, ganun pa rin. Kaya, sa panunod ko ng mga vlog ni Kabro, nakikita ko na marami siyang ginagawang parang ganito din. Timing gear. Maaaring defective yung nabili namin o yung pinalit. Kaya nakapag-desisyon ako na magpunta dito para may pakita ko talaga kung ano ang problema. Kaya tingnan natin kung anong magiging ano. Ayan po, maraming salamat Kabro. Ano na ulit pangalan mo? Carlo po. Carlo ng Alaminos, Pangasinan. So, ngayon po, sasalpak na natin yung timing gear. Yun po yung karanasan ni Kabro sa motor niya. Ayan, gumastos na po siya ng 5,000. So, tignan natin mamaya. Sasalpak na po natin yung timing gear. At wala na po tayong ibang pinalitan. Maliban dito sa original na piston pin. Yan. So, ang nakakabit kasi dati dito, Kimco na brand. Kaya yun si Kabro, nagdesisyon na bumili ng original na piston pin. Yan, original na rin mga Kabro. Okay, salpak na po natin to. Papakita na lang namin sa inyo mamaya kapag napandar natin tong kanyang makina. Pag nabuo na natin mga Bro. Wala pa po si Kagawad eh. Baka busy pa. Yan, salpak na natin mga Kabro. A few moments later. Ayun mga kabro, tapos na po namin palitan ng timing gear itong kanyang motor ni Boss Carlo. Carlo ba? Yun. Poging-pogi. Sino kayo mas pogi Kagawad? Siyempre, alam mo na, daig pa niya si Bong Revilla eh. Ay, bira. Dinaig pala yung Bong Revilla. Hindi mo nadala yung Bong Revilla mo? Hindi, nasa bahay pa. Patay ah. Hindi niya nadala yung Bong Revilla niya, yung shades niya mga kabro. Ayan o. Shotout sa Oh. mga kamampangan. Kapangpangan. Shoutout sa inyong lahat, kay kayungan. Oh. Siyempre, shoutout din sa inyong lahat. Okay. Dahil na kaila pa dito besto. Yan. Tapos na po namin palitan yung timing gear. At smooth na yung andar. Kaya lang kaninang pinaandar namin, medyo makalog pa yung clutch housing niya, yung clutch damper. Ayan, pinalitan na rin namin ang clutch damper para minsanan yung pagpunta ni Boss dito. Galing pa ng Alaminos, Pangasinan. So ayan po, malinis na po yung panggilid. At sasalpak na lang po ni Brother Lito. Kamula ano yun naman? Yan. Bagong palit na po ng clutch damper to. Yan. Napalitan na ng damper yan. Sasalpak na lang. Tapos papandarin na natin mamaya. Shoutout sa dumbbell na pinapano ni Boss Joke. Yung dumbbell. Ayun o, pinapano niya. Saan? Tingnan mo ah. Kamulala naman kanya eh. Oh, kamulala oh. Tingnan mo. Biglang bababa. Kaya pala. Biglang mababa ka. Biglang bababa. Oh, tignan mo. Bababa lang eh. Kababa lang pala, pambira. Shoutout sa mga shoutout. Shoutout po ng shoutout si Kagawad. So malapit na po kasi siyang pumuntang sa Concepcion. Opo. Bale, 1 taon daw siya doon. Oo. 1 taon o 1 buwan lang? 1 taon. Hindi mo Naku. magawi 10. So, itong buwan ng April, hindi po namin siya makakasama sa aming paggagawa ng motor dahil nasa Concepcion po siya noon. Opo. Mamimiss ka namin. Bago ka pumunta ng Concepcion, pumunta ka dito. Oo. Bibigyan kita ng pabaon, no? Yes, pabaon. Yan. Sige. Maganda. Pagkatapos na isalpa ni Brother Lito yung damper, housing, panggilid, lahat-lahat tambutso, putres ay pandarin na natin mga bro. Para marinig na natin yung final na andar niya. Yan. Kanina, maingay, malagitik. Nung napalitan ng timing gear, lalong umingay. Naglalatikan. At ngayon, pinalitan ulit natin ng timing gear. Naglalatikan. Dahil yun ang problema ng motor ni Boss. Yung naikabit na timing gear. Di ba kaya na naglalatikan? Oo, naglalantikan daw, sabi ni Kagawad. Tatanisikan pa. Sige. Pagkatapos yan, pandarin na natin. Ayun mga kabro, tapos na. Pandarin na natin, brother.
Yan. Ikaw. Kagawad. Of moment. O yung kwan ni Kagawad, yung papel niya dyan, bago pandarin. Ikaw sumipa. Okay. Sumipa. O, bilis. Ikaw sumipa dyan. Gi. Eugene, Urunay, Hukjen, Yuko Tunay, 500 pounds. Umayo kayo, ibigay nyo sa amin ang kabelo yan. Aknik, asal, ang ama, ng anak, ng spirito, salto, amen. Umayo ka at pantali mo na. Pantali mo na, pantali na. Wala, mataas Kagawad. Hindi ka lang sanay. Momon, bumaba ka sa langit, tulungan mo kami. Ni Boss pagpandaram. Ayun no. Smooth. Tapos tono mo na lang yung kalas niya. Oo. Ayan na mga kabro. Wala na yung maingay. Oo. Ayan. Madinay la ako ni Busati motor nan. Nakakabenta na siya sa motor niyang to eh. Kasi hindi mawala-wala yung ingay na, Kagawad. Pero ngayon hindi na siguro. Okay na yung makina niya. Konting tono lang sa carburetor mga bro, okay na. Okay mga bro, naikabit na po namin sa sidecar. Ayan. So pandarin mo nga boss. Uwi na po si boss sa Alaminos, Pangasinan. Okay na boss. Anong masasabi mo ngayon sa motor mo? Makakaturog ka na siya rin. Makakatulog na daw ng mabuti si boss. Ayan. Uwi na po siya ng Alaminos, Pangasinan. Salamat po sa. Mag-ingat ka Boss, ingat po, Ingat sa biyahe. Salamat po sa ano, bro. Ayan. Kay Kagawad. Oh. Okay. Ingat boss. Salamat sir ha. Ingat. Sige, magdadala ako ng mga customers dito. Oh. Ingat boss, ingat. Ayun, napaka-smooth na ng makina ni boss. Maraming salamat sa panonood mga kabro. Ayan. At maraming salamat sa walang sawang suporta kay Kabro Mechanic, kay Kagawad, kay Brother Lito Velasco, Oh, yun eh. at kay Bro Joby Kianan. At siyempre sa akin. Oh, At kay Brother Romel Tulabot. yun o. Ayan. Maraming salamat mga kabro. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Hanggang sa muli. Hanggang sa muli. Ayan. Bye-bye.